Yes, Bella? Anong gusto ng baby girl ko? Ha? Oh? Anong gusto? You wanna be carried again? Ha? Sumudede? Anong gusto ng baby girl ko? Hmm? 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 Anong gusto ng baby girl ko? You're sucking your thumb again. You're hungry again? Dede? You want dede? Hmm? Talaga? Dede? Dede na naman.